buhaton ko lang sunod kay ikaw ng mga guide. First stop. Gusto magi ja? Bilang. Giro na. Iba ba, kung hindi na ako gusto mong gandang sa dirt. Hindi mo gusto mag? Wala. Gandang sa dirt. Ah, dirty. Gali ang dirt mo no. Sige ah. Hindi mo nakakadaan lang ako. Kita nga guys, oh. Trail na lang natawag bro ga. Ay, nananggid. The North Face baka naman. North Face oh. Okay. Nilang gidala. Nilang fingers ko. Ay. Sorry. Okay. Kailan? Buga na. In case. Buga. Nan. Hindi ko makita. Ya, kupit hindi na dyan na lang anak ko. Hindi dyan. Panaog dyan. Hindi na alam. Liktas alam na. Ay, okay. Punta mo. Dagan. Pinay lang. Ay. Lindan. Ano ba tayo may lomong? First suba. Ayan. Na ay laktod na namon. Ay, wala si signal. Sinding pa. Nawagan tatay. Nawagan tatay niya. Wala, Charmaine din. Kung Charmaine, tatay, sige lang. Salamat sa lahat. Salamat nga sa lahat, Charm. Sublime mo wala to. Yay! Tigtan tayo laktod, di ka na. Ano ka na dyan na ba? Lupsag na dyan. Lupsag. Iba Nito-an, lupsag. Ta. Tapte. Yung mga kotonte ka, di ba? Okay naman pilas ko. Hindi yan. Dayan ka karam na mga nura. Ay, sorry. I gained the holiday fats. Ano uli? Ari na naman ta guys. Ay, talo mo. Ano naman diyang isang lakudan na dalong. Doon nagbabita na. Yay! Ah! Gat buli na guys. Di ko gagit guys. I gained the holiday fats. Ha? I gained the holiday fats. Holiday fats tawag. Yes. Galit ka na. Yeah, ako sa 8. Okay. Iglagan ng kita ga. Pwede, bisara na. Wala ang mantay ng lat. Okay ka lang? Dama. Ini lang. Chill light lang.
Motor. Kasadar niya na ba yung pabaw? Bili tayo motor. Sige lang, takal na kami. Kita finish line. Finish line, nabibigyan. Hari, astarang liis na dangat lang kajara. Yada. Ruta Lubacan. Ruta del Lubacan. Dago ata ka Particion. Ruta del Lubacan. Post na yan, di karon iyo ba? May post naman si Bibicon. Gano'n yung sandals. Siba. Muno lang. Kaya ako yung haring daki mong taklad da. Kaya Bicon. Sunod sa ginagyan. Hi guys. Video antikaw. So we took a shortcut, but Kelvin doesn't know the way. But according to him, this is the shortcut. So I'm just following him. Si ate. Yudi, like pamangkot ka bala. Ate, saan po yung ano? Or English? Ate, can you tell us the way? The nearest way. Ay, shit. Ang pindot, shit. Dito sanda. Wala rin eh. Let's go na. Bibigyan mo. Ay, tiyan, bugi man lang. The nicest things are hard to document. Diego, matagalog ako. Tapos pa rin tingin lang. Nituan ka to, diba? Opo ate, pero kakagaling ko lang kasi sa metro. Yes, di malas. Yun, di malas. Diyan ka ko. Go rin. Doon. Lang maano ko nito head start. Bitching it start dapat, pwede mo hindi lang. Abi, kuto ka sa papa mo, video. Hindi ah. Para nami, ang way. Sundan, takaw liwat ang balko. Di pwede kagi.
Hindi. Bata mo na. Bunga lang na. Sige ko. Ano gali ito kara? Ang vlog na mo sa kuchi dira ako to pa. Oo. Lagit kita. Kitty Mimi. Ay Hindi Mimi. na kaya tantagan. Mimi, edi. Kapat ikaw ah. Mimi, hindi mo lagyo. Hindi mo lagyo kapat na si baby ko. Hello. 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 Ako ka gikapat kanding. First time mo. Thank you boy taklad eh. Jar, bye-bye. Happy yung inang na gamihan. So ngayon, gawa nila gali sa likod. Sorry. First time ito naganding. Diyos ko Lord. Diyos ko Lord. Parang sakit mo sa maran? Okay. Gabay ka man dira ba? Parang may kuwag dyan. Ano eh? Hindi gyapon may ruta ko. Labay kan. Loh, gutayag. Ginatabo na Ay, ako sorry. for me akon face. Ako na lang may mamura. Gamay-gamay. Picture mo na ako. Wow, astig oh. Oh, puto astig bikon. I love this view. Yeah. Wait lang. Ako orang last kali ang videoan mo ko sa last ako yung iba. Cool. Successful naman nga sunset viewing. Yes. First sunset viewing in 2023. Let's go. 2023. Wow, tignan mo. Wow. Okay, so you guys, I told Kelvin that if today there will be sunset, then the curse is not real. Yeah, the curse is not there anymore. Yay. 2023, I'm looking forward. Bye, we're going to buy sanitary pads. Bye.